Nalala ko mula nung aking pagkabata nang ako'y magkamali na sa tuwing malapit na ang pagdating ng bagong taon, laging may kampanya laban sa mga paputok. Hindi ko alam kung talagang may tagumpay ang kampanyang ito dahil taon-taon ay may mga biktima. Bagamat siguro ay masasabi natin na mas bumaba kung yahamping ko sa aking pagkabata na talagang daan-daan ang -daan mga biktima. Uh, gayun pa may mga nagsasabi na hindi na maiiwasan yan tap, na ng kultura natin na salubungin ng tao ng masaya at maingay, ano man ang kanilang mga pamahiin sa likuran nito ay uh, sa aking palagay ang nagtutulak nito ay mas negosyo kaysa sa kultura sapagkat maling kaisipan na ito ang gawin dahil sa kultura na hindi naman talaga native sa atin. Ang hindi dapat nawawala sa pamamaalam natin sa lilipas na taon ay ang pagsalubong sa bago na may pag-asa ngunit ang pamamaalam sa lilipas ng may pasasalamat. Ngunit iba-iba ang umiiral na diwa sa pagiging mapagsal mapagpasalamat kung tutukoy natin ang taong 2023. Mayroong mga madali sa kanila ang makakita ng mapapasalamatan dahil lang sa naging masagana ang kanilang taon. At may kabaligtara naman na ang kanilang taong 2023 ay maaring puno ng kabigatan, may hinagpis, may mga nawala, at iba't ibang kadahilanan at hindi nila masabi na tatapusin nila ang taon na puspos ng pasasalamat. Ngunit ito ang gusto kong sabihin para sa mga mananampalataya. Hihigit pa rin ang dahilan na tayo ay magpasalamat sa pagtatapos ng taon. Ano man ang naging mga pinagdaanan natin sa taon, hinagpisman at kabigatan ang naging kasama natin, may mas dahilan pa rin, mas may matimbang na kadahilanan para sa si isang mananampalataya na tapusin ang taon na may diwa ng pasasalamat. At gusto kong gamitin ng isang panalangin na nasa panahon pa ng mga patriarka mula sa panalangin ni Jacob. Sa mga patriarka, maaring si Jacob ang masasabi natin na malayo sa pagkahuwaran ng pagiging mapagpasalamat. Kung alam natin ang buhay ni Jacob, ang isa sa pinaka- maliwanag tungkol sa kanyang karakter ay ang kanyang pagiging mapanlindang. Uh, he was a supplanter, a deceiver, at isang, uh, hindi ko lang kung masasabing kagigiliwan o katatawanan mo ang paghahamok ng linlangan nila ni Leiba na kanyang uncle at ni Jacob nung sila'y nagsama sa kanilang trabaho parehong mapanlinlang at nag, paligsahan sila sa panlilinlang sa isa't isa. At isa sa mga panlilinlang na bantog sa atin ay ang ginawa niya sa kanyang kakambal na si Iso. Uh, bagamat si Iso ang tinuturing ng panganay, siguro ay nauna ng mga ilang minuto, uh, gayon man, ay kambal. At isa sa mga ginawa ni Jacob ay ang Daya niya itong si Iso na sa kanyang kagutuman ay naghanda siya ng siguro katakam-takam na pang merienda na hindi malabanan ni Iso. Alam ninyo, makikita natin ang pagkalinlang o panlilinlang ni Jacob pero wag nating lampasan ang masamang ugali din itong si Iso. Akalain ninyo na ipagbili niya ang karapatan ng panganay na isang napakabanal na karapatan at pribilehyo na ibinibigay sa panganay at pagkatapos ay basta na lamang niya ibinigay dahil sa isang uh, bulalo kung ano man ang inihanda ni uh, Jacob para sa kanya. Hindi lamang yun, nang panahon na napagpapalain ni Isaac, ang kanilang ama, ang panganay, at para linlangin si Isaak na ng panahong yun ay malabo na ang mata, ay eh yung nanay pa ni Jacob ang siyang nagbuyo dito kay Jacob. Ang nanay niyang si Rebecca ang nagbuyo dito kay Jacob na magsuot ng mabalahibong uh, pananamit upang akalain ni Isaak na siya ay si Iso. Ngunit nalinlang niya, maging ang kanyang ama, kung kaya't nakuha niya ang pagpapalang laan para kay Iso bilang panganay, ay naibigay dito kay Jacob at nang tumatangis na itong si Iso, ibigay sa kanyang pagpapala, ay hindi ito nabago. Kaya't makikita natin kung anong galit ang umiral dito kay Iso at si Jacob daman, ay agad na tumakas at lumipas ang mahigit dalawampung taon. Hindi natin alam kung gaano kalampas sa dalawampung taon. Ang alam natin ay dalawampung taon na ang nakalipas at higit pa ay muling magtatagpo. Nagpasya si Jacob na tapos na ang kanyang gawain para kay Laban at ngayon ay uuwi siya ng kanaan at magtatagpo sila ni Iso at sa pagtatagpo na yun ay maunawaan natin ang kanyang takot. Uh, matkakatagpo niya ang kapatid na kanyang nilinlang, ay baka puno pa rin ng galit ang kanyang kapatid. At ang ginawa ni Jacob ay ginamit niya ang kanyang mga kaparaanan kung paanong mapagpapalubag itong si Iso. Uh, parang sinunod-sunod niya ang mga kaloob, mga presence, mga pasalubong para kay Iso baka sakaling gumaan ang damdamin, hinati pa niya ang kanyang mga pulutong, ngunit sa kaulihan ay walang anumang naging dahilan naging dahilan para gumaang ang takot ni Jacob. At dito nangyari ang kanyang pananalangin. At gusto kong tingnan natin ang pananalangin na ito. Ang tututukan natin ay ang kanyang laman ng panalangin na nasa Genesis 32 and verse 10. Pero para makita natin ang konteksto, basahin natin ng buong panalangin na mula sa siyam hanggang labing dalawa. So Genesis 32 verses 9 to 12. Sinabi ni Jacob, O Diyos ng aking amang si Abraham, at Diyos ng aking amang si Isaac o Panginoon na nagsabi sa akin, Bumalik ka sa iyong lupain at sa iyong kamag-anak at gagawa ako ng mabuti sa iyo. Hindi ako karapat dapat, ito na sa talatang sampu, hindi ako karapat dapat sa lahat ng kaawaan at lahat ng katotohanan na iyong ginawa sa iyong lingkod sapagkat dumaan ako sa hordang ito na dala ang aking tungkod at ngayon naging dalawang pulutong ako. Hinihiling ko sa iyo na iligtas mo ako sa kamay ng aking kapatid na si Iso. Ako'y natatakot sa kanya, baka siya'y dumating at kaming lahat ay pagpapatayin niya ang mga ina pati ang mga anak. Hindi ba't ikaw ang nagsabi, gagawa ako ng mabuti sa iyo at ang iyong binhi ay gagawin kong buhangin, parang buhangin sa dagat na hindi mabibilang dahil sa karamihan. Yan ang kinasiyang salita ng Diyos at dito nga si Jacob ay wala nang magawa, makakatagpo na niya ang kanyang kapatid, ang pinakahuli na niyang magagawa ay ang dumalangin sa kanyang Panginoong Diyos. Anong masasabi natin na naging tugon ng Diyos sa kanyang panalangin? Ang masasabi natin ay kinalugdan ito ng Diyos sapagkat pagkatapos ng panalangin na ito ay mangyayari ang pinakabantog na pangyayari sa buhay ni Jacob, ang kanyang pakikipagbuno sa isang anghel na later ay malalaman natin na nakipagbuno siya sa Diyos mismo at ang Diyos ay nagpala sa kanya. Ito ang nangyari bago nangyari ang pakikipagbuno na iyon ay nanalangin itong sa, si Jacob. Sa makatuwid, magagamit natin itong panalangin na ito na panalangin ng isang kumikilala ng mga pagpapala ng Diyos sa kanya, ngunit ngayon ay maaring humarap siya sa isang nakakatakot na bagay. Ganito ang panalangin na maari natin ding angkinin may mga pinagdaanan tayo sa 2023 na masasabi natin dapat ay pinagpala tayo ng Diyos. Ngunit maring tinitingnan mo ang 2024 ng may angking takot. Ano bang mangyayari? May mga hindi ako alam. May mga banta na maaring mangyari sa akin. Ano ang nararapat? Ito ang panalangin ni Jacob mula sa panalangin na ito. Gusto kong kunin ang ganitong mensahe ng pasasalamat. Ang mabiyayang pakikitungo ng Diyos ay dapat mag-udyok ng tauspusong pusong pasasalamat. Ang mabiyayang pakikitungo ng Diyos ay dapat mag-udyok ng tauspusong pasasalamat. The gracious dealing of God should evoke sincere thanksgiving. Ang mga salita ni Jacob ay humahawak pa rin sa tipan ng Diyos sa kanyang ninuno, actually ang kanyang lolo na si Abraham, ngunit hindi lamang yon pinanghahawakan niya ang nangyari doon sa Bethel na mababasa natin sa Genesis 28. Anong nangyari sa Bethel nang siya'y tumatakas na sa kanyang kapatid, siya'y natulog sa batuhan, ngunit habang siya'y natutulog, siya'y nanaginip, panaginip ng isang hagdanan na nanggaling sa langit at nagsisibabaan at nag ang mga anghel. At mula doon ay pinanariwa ng Diyos kung anong tipana niya kay Abraham, kanyang pinagtibay dito kay Jacob. Ang kanyang tipan ay, gagawin ko kayong pagpapala sa lahat ng mga bansa. At ang ginagawa dito ni Jacob ay iniisip niya, hindi mangyayari iyon kung ako'y lilipulin ang aking pamilya at ang aking mga pulutong ay lilipulin ni Iso kung ito'y pahihintulutan ng Diyos. Paano matutupad ang kanyang pangako kay Abraham at sa akin na ang aming mga anak ay magiging gaya ng, mga, ng dami ng buhanginan at pagpapalain ng lahat ng mga bansa sa pamamagitan ng kanyang angkan. Kaya dito makikita natin ang pag-iisip ng isang pananampalataya sa pangako ng Diyos at ang pananampalatayang ito ang nag-udyok sa Kanya ng pasasalamat. Ginamit niya ang mga palatandaang pagpapala ng Diyos sa Kanya at naging panalangin ng pasasalamat. At gusto kong sabihin na ang kinindi natin kung ano yung sinasabi ni Jacob dito sapagkat ito rin ang sumasangkap sa isang tunay na nagpapasalamat sa Diyos. Itong taong tatapusin natin, ilang oras na lamang, talaga bang nataus puso ang pasasalamat natin sa Diyos? Kung taus puso ang pasasalamat natin sa Diyos, aangkinin natin ang dalawang bagay na sinasabi rito ni Jacob. Aangkinin natin para sa ating sarili. Una, wala akong karapatan. At ikalawa, higit akong sumagana. Yan ang dalawa na bahaging mga sangkap ng taus-pusong pasasalamat. Kapag hindi mo masabi ang mga bagay na yan, maring sambitin mo ang pasasalamat, ngunit hindi ito pasasalamat ng pananampalataya. Ang pasasalamat ng pananampalataya ay nagsasabi, una, wala akong karapatan. Yan ang sinabi ni Jacob. Itong aking tinataglay ngayon, hindi ako karapat dapat. Ano man ang masasabi ni Jacob sa Diyos sa kanyang panalangin, hindi niya maisasama ang anumang katuwiran ng kanyang sarili. Siya ay naging mapanlinlang. Ang pakikipagtagpo niya kay Iso ay tila inabutan na ang kanyang panlinlang. His meeting with Iso seems to have caught up with his lying, with his deception. Parang hindi na siya makalusot. Ano ang masasabi ng isang makasalanan sa harap ng Diyos na kanya ngayong tinatawagan? Ito ang sinasabi ni Jacob. Hindi ako karapat dapat sa anumang pagpapala na iyong inilalaan sa akin. Sa akin. At yan ang isang sangkap ng tunay na pagpapasalamat. Bakit? Sapagkat bawat makasalanan ay walang karapatan sa anumang pagpapala ng Diyos. Maang kinubayan Mahirap ang kinin sapagkat walang diwa ng pasasalamat ngayon, ang umiiral na diwa sa iba't ibang larangan ay ang karapatan ng sarili. Pumunta ka man sa relihiyon ng tao, ang sasabihin nila ay magsikap ka't magpakabuti at ikaw ay maliligtas sapagkat pinagsikapan mo sa makatuwid karapatan. Pumunta ka sa lipunan at anong maririnig mo sa mga nagsusumigaw ng kanilang karapatan ay dapat ibigay ng pamahalaan ng mga bagay na ito sa kanila sapagkat kanilang karapatan. Hindi baling hindi sila nagtatrabaho, hindi baling wala silang ambag sa lipunan, basta sila ay nabubuhay, dapat ibigay ng pamahalaan ang lahat nilang kailangan. Naging karapatan. At kapag sinimulan mong pairalin, ang kamalayan na karapatan ko ito, ang mangingim babaw lamang ay isa sa dalawa. Ang una ay pagiging maangal sa iyong kakulangan. Ay, ko na itong sabihin noon na uh, nung unang ibigay ang mga bonus, ito ay talagang act of goodwill ng management at nagkaroon ng magandang relasyon ang management at labor sapagkat pinapaboran sila. Tinatanggap nila na pabor ng management. Pero, ginawang batas. At nang gawing batas, naging karapatan. At nang maging karapatan, anong narinig mo sa halit na magpasalamat, umangal. Sapagkat karapatan na nila. At ganito ang nangyayari kapag ang iyong tinatanggap mula sa Diyos, sa halip na ang mo na biyaya niya at wala kang karapatan, gagawin mong pag-aangal sa Diyos. At ganito ang relihiyon ng tao, ganito ang politika na umiiral sa lipunan. Ang angkinin ay karapatan. O kung hindi man pag angal ang magiging kauwian nito ay itaas ang sarili, batiin ang sarili dahil sa nakamit niya ang gusto niyang makamit ayon sa kanyang sariling pagsusumikap. <coughs> At kung balutin ka ng ganitong diwa ng karapatan mo, ikaw ay mawawalan ng diwa ng pasasalamat. Ngunit kung mananampalataya ka, kasama ito sa iyong aangkinin, wala akong karapatan sa Diyos. Kapag hindi ka pa dumarating sa punto na iyong sabihin, hindi ako, wala akong karapatan na iligtas ng Diyos. Ang kaligtasan ng Diyos ay biyaya lamang niya. Hindi dahil sa aking pinagsumikapan, hindi dahil sa aking ginawa, hindi dahil sa aking mga inipon na mga mabubuting gawa o seremonya, kundi tanging lamang kaloob ng biyaya <coughs> ng Diyos isa mga tuwed, tayo ay pinaghainan ng luto ng Diyos na wala tayong karapatan. Di ba, napapansin ko lang, mas madalas yung kumakain ang mas nasasarapan uh, kaysa dun sa nagluto. Ang nagluto, ibinigay yung pagkain, tayo ay nasarapan. Pero kapag ginawa mo ng karapatan, ay isang bagay ito na isa sa magpapabawas ng ating appreciation sa inihain sa atin. Kaya ang hamon ko sa inyo ay ang kinin mo ang pagkamakasalanan sa taong 2023 upang lalo kang puspusin ang pasasalamat. Mahirap man gawin yon? Siguro naman hindi sapagkat kung gugunitain mo ang taong 2023 kahit araw-arawin mo pa Ilang kasalanan ng umiral sa iyong pagkatao mula sa pag-iisip sa iyong saloobin at kung minsan ay doon sa mismo mong gawain sa iyong pananalita. Hindi mahirap aminin dapat ng isang alam ang biyaya ng Diyos na ang taong 2023 ay naging saksi ng aking pagkamakasalanan sa Diyos. Ikaw ang nakakatalos ng iyong pagkamakasalanan. Kung ikaw lalo'y humihingi ng patawad araw-araw na siyang dapat ginagawa ng isang mananampalataya sapagkat yan ang itinuro ni Yesu Kristo na panalangin ang humingi ng patawad sa araw-araw at bakit niya itinuro ang gayon sapagkat araw-araw na tayo ay nakakaranas ng kasalanan sa isip man o sa pananalita o sa gawa. At kung suriin mo ang iyong sarili, ay dapat mong angkinin na ikaw ay makasalanan sa mga tuwid walang karapatan at kagaya ni Jacob ay biniyayaan. Ganito ang Diyos. Ang Diyos ay mapagbiyaya sa makasalanan. Isang bagay na maaring hindi alam ng marami, mas maraming ulit sa lumang tipan na ang Diyos na Diyos ni Jacob kaysa anumang pangalan. Walang pangalan na mas idinikit sa Diyos, hindi ang pangalan ni Moises, hindi ang pangalan ni Abraham, o pumapangalawa si Abraham, ngunit ang pinakamaraming idinikit sa Diyos na pangalan ay ang pangalan ng isang mapanlinlang, ng isang makasalanan, sapagkat gusto ng Diyos magpakilala na siya ay Diyos ng biyaya sa isang makasalanan. At ito ang nawawala sa iyo kapag ikaw ay umiiwas sa pag-amin ng pagka makasalanan sapagkat ang makasalanan ay ang taus-pusong makapagpapasalamat kung kanyang inaangkin ang kanyang kasalanan nilalagay niya ang sarili niya sa kalagayan ni Jacob kung ganito inayos ng mga naglimbag ng Heidelberg Catechism na inilithala noong 1563 para sa mga Reformed Protestants ng Germany, ang tinatawag na Heidelberg Catechism, ito ay iniayos para bawat linggo ng taon ay merong mga tanong na umaangkop sa linggo na yun. Kaya't mabubuo mo ang buong katikismo sa pamamagitan ng mga tanong para sa isang linggo. At hinati nila ang tema sa tatlo. Guilt, grace, gratitude. Ang ating pagkamaysala, ang pagkamabiyaya ng Diyos, at ang pagkamapagpasalamat. Ano pang Magiging tugon natin kung tanggapin natin ang ating guilt At tanggapin natin na anumang kaligtasan mayroon tayo ay grace Ang tanging tugon dyan ay gratitude Kaya tang unang sangkap ay wala akong karapatan Pero yung ikalawa ay higit akong sumagana Ayan ang sinabi ni Jacob kung paanong siya ay sa kanyang tahanan, iilan lamang ang kanyang dala. Ang tanging dala niya marahil ay ang kanyang baston at doon siya bumunta sa kanyang uncle na si Laban. At ngunit ngayon ay kinikilala niyang higit akong sumagana. Naging masagana ang iyong pakikitungo sa akin. O maring nasa loob-loob mo, pastor, pwede kong sabihin yung una, wala akong karapatan. Pero yung sabihin kong higit akong sumagana, parang hindi totoo ngayong taong 2023. Hindi sumagana ang aking sweldo, talo ng inflation. Hindi ako na-promote. Hindi naging maganda ang aking relasyon o ano pa mang mga bagay kaya at ini iniisip mo, tatanggapin ko yung una, wala akong karapatan. Pero yung sabihin na higit akong sumagana sa taong 2023, ay eh para pong hindi totoo sa akin. At gusto kong isipin mo, may kasaganaan na laan ng Diyos sa kanyang mga anak, na dahil sa ating kamanhiran, our callousness, hindi natin matimbang. God has been so abundant in his blessing but we are so callous that we cannot feel the weight of those blessings. Tinukoy ni Jacob dito ang tipan ng Diyos kay Abraham at ito ay natutupad. At inalala din niya ang kanyang karanasan sa Bethel. Kung paanong pinagtibay ang tipan na ito ay pinasagana at tiyak na pasasaganain at ito ang kanyang pinahahawakan kung paanong alam niyang ililigtas siya ng Diyos mula kay Iso. Eh, kung nasabi ito ni Jacob, higit nating masasabi. Bakit? Sapagat sa atin tinupad ang tipan. Ang kay Jacob ay ang progreso pa lamang ng paghahanda sa katuparan ng tipan, ngunit sa atin ay dinatnan tayo ng katuparan mismo. Maging si Jacob hindi niya masasabing nasa kanya si Kristo ang tumupad ng tipan ni Abraham. Ang sabi ni Apostol Pablo, ang tipan kay Abraham ay natupad sa kanyang binhi. At ang binhi na iyon ay sa Yesu Kristo at lahat ang mana ng mananampalataya ni Yesu Kristo ay kabilang sa binhi na iyon at tayong mga mana ng mananampalataya sa bawang tipan may higit na kasaganaan kaysa sa maaang kinihakob. Naisip ba natin iyon? Mayroon tayong Yesu Kristo at masabi lamang natin iyon, it outweighs everything else. Maring nabangkunang ko nang minsan na sinabi ng isa na kung meron kang balance scale, ilagay mo sa isang scale ang lahat ng mga kayamanan, mga celebrities, lahat ng mga gusto mo sa mundo. At sa kabilang scale, ilagay mo sa si Yesu Kristo ay City tilapon itong mga inilagay mo sa isang scale sapagkat hindi nila kaya ang bigat, ang timbang ni Yesu Kristo. Higit tayong pinasagana At ito ang sinabi ni Pablo sa 2 Corinthians 9.15, Salamat sa Diyos sa hindi mabigkas na kaloob. Anong kaloob ang hindi mabigkas Maraming tinuturo si Pablo tungkol sa pagkakaloob. Ngunit sa kalagitnaan nito ay nasambit niya. May pagkaloob ang Diyos sa ating hindi kayang bigkasin, hindi kayang liripin. At yan ay walang iba kundi sa si Kristo. At kung inihanda natin ang lahat nating mga pagpapala para sa ikalulugod ng Diyos, ay makikita natin tayo ay pinasagana maging yung iniisip nating tayo nawalan, ito ay pagpapasagana ng Diyos. Kaya ng nabasa kong kwento ngayong linggo lamang, isang hardinero ang inupahan para magpa-asikaso ng hardin ng isang mayaman at inalagaan niya ito ng gusto, nagpatubo siya ng isang napakagandang bulaklak. Ngunit minsan sa kanyang paglalakad sa hardin, na wala ang bulaklak. At unay galit na galit siya hanggang sa malaman niya na pinitas pala ng may-ari sa pagkatuwang tuwa doon sa kanyang ginawang bulaklak. At yung iniisip natin na tayo nawalan, ngunit kinalulugdan ng Diyos na kunin ang inilaan para sa atin bilang sakripisyo natin sa Kanya ang aking huling hamon ay isang panalangin. Buksan nawa ng Diyos ang ating mga mata sa ating kasaganaan na higit kay sa mundo. May God open our eyes to the abundance we have more than the world can claim kaysa anumang maangkin ng mundo. Kung wala kang Heso Kristo, anumang mayroon ka ngayon, maayos na pag-aaral, maayos na pamilya, magandang hinaharap at anong pang mga bagay ang iyong maangkin. Kung wala ka kay Heso Kristo, lahat ng yan ay tulad sa paghahabol sa hangin, sabi ng Ecclesiastes. Ngunit dahil kay Heso Kristo, mayroon tayo ng higit kaysa anumang pinagmamalaki ng mundo. Ano man ang wala tayo na mayroon ng makasalanan sa mundo, mayroon tayo na wala sila at ang hinahangad natin ay magkaroon sila ng Heso Kristo sa kanilang buhay. Yan din ang hangarin ko sa inyo na narito kayong mga nakikinig. Walang mas mabuting kaloobang Diyos sa atin kaysa kay Heso Kristo. Yan ang sabi ni Juan 1 John 4 and verse 4 higit na dakila ang nasa inyo kaysa sa kanya na nasa mundo. Sa usapin ng katotohanan, sinabi ni Juan, huwag niyong paniwalaan ang bawat espiritu, kundi subukin ninyo ang espiritu. At ang sinabi niya, ang ibinigay sa inyo ay higit kaysa anumang nasa mundo. Kung mayroon tayo ng katotohanan ng Diyos, ipagpapalit ko ba yan? Hindi. Kung meron tayong Heso Kristo, ipagpapalit mo ba yan sa kayamanan ng mundo? Hindi. Sapagkat ang pinag-uusapan natin ay ang pangwalang hanggan. Ang isang Puritan ay nilagay ito sa isang, he, he, captured it in this title of his book. Thomas Brooks, who died in 1680, he, ang titulo ng kanyang aklat ay Heaven on Earth ang langit sa mundo. Ganyan daw ang bawat Kristiyano. Nagsimula na ang langit sa kanya. Hindi pa sa kaustuhan, ngunit nagsimula na dahil kay Kristo. Isipin mo bang ipagpalit ang langit sa mansyon? Basta maging katulad ka lang ng mga politiko na tatapak na mga kanilang aapihin, o maging mayaman ka na basta't daraya, mandaraya ka ng iyong kikitain, hindi mo ipagpapalit ang langit. Ganyan mayroon ang isang mana ng palataya. Kaya sa ilang oras na nalalabi sa taong 2023, I want to greet you all a joyous, happy new year. But more than that, A thankful closing year. Isang mapagpasalamat na pagtatapos ng taon. Ito sanang umiral sa atin. At tutugon tayo sa pag-awit ng isang awit ng pasasalamat, ang tanging alay ko. At sinabi rito, ang tanging alay ko sa iyo, aking ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makayanang makapagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilukob ang aking dalangin o Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko na waay gamitin, ito lamang ama, wala ng iba pa akong hinihiling. Ganyan sana ang umira na pagpapasalamat sa atin sa iiwanan nating taong 2023. Magwakas tayo sa panalangin. O dakila naming Diyos at Mahabaging Ama, inilalagay namin ang aming sarili ngayon sa kalagayan ni Jacob kung anong banta ang kanyang nararamdaman sa kanyang pagsalubong sa kanyang kapatid na si Iso. Ngunit sa kanyang panalangin ay pinuspos siya ng pasasalamat at tunay nga na maaari naming angkinin ang pasasalamat na ito ito ang pasasalamat na naging handa upang siya ay makipagbuno sa anghel na walang iba kundi ang tunay na Diyos at siya'y pagpalain. Kaya tulungan mo kaming angkinin ng panalangin na ito o na kasama ang sangkap ng pag-angkin, wala akong karapatan. Kami na makasalanan ay walang karapatan sa iyong pagpapala <coughs> sapagkat ang nararapat sa amin ay kaparusahan. Ngunit ikaw ang Diyos ni Jacob. Igit kang nagpakilala na Diyos ni Jacob kaysa Diyos ni Abraham o ni Moises. Nagpakilala ka na Diyos ng isang mapanlinlang, ng isang nagkasala, ngunit nagbalik loob sa iyo. At panalangin namin ang mga narito, ang mga nakikinig sa online na maging silaman, ay umangki ng kanilang pagkamakasalanan, at ang kinina anuman ang kanilang tatanggapin sa iyo na pagpapala ay nasa likas ng biyaya. Hindi lamang namin masasabing wala kaming karapatan kundi higit pa kay Jacob masasabi namin na higit akong sumagana. Hindi sa kasaganaan ng sanlibutan, hindi sa kasaganaan ng pananalapi at mga gintong kayamanan, kundi pinasagana mo kami sapagkat kung ano ang nag-uumpisa pa lamang kay Jacob ay nagkaroon na ng katuparan sa amin. Ang binhi ni Abraham na sa pamamagitan niya ang lahat ng mga bansa ay pagpapalain ay natupad kay Yesu Kristo. At mas masasabi pa namin kaysa kay Jacob na higit kaming pinasagana sapagkat mayroon kaming Heso Kristo. Kaya't sa si su Kristo ang pinakamainam na kaloob, ang kaloob na hindi mabigkas, ang kaloob na hindi malirit. At nawa, hangarin ng mga narito na wala pang Kristo sa kanilang buhay, na ito ang kanilang maging tunay na kaloob sa kanilang buhay at sila'y maligtas. At kami na iyong mga iniligtas, ang kininamin na higitang nasa amin kaysa sa Kanya na nasa mundo. Dahilan sa kay Jesus Kristo, dahilan sa katotohanan, at dahil dito, puspusin mo kami ng pasasalamat sa mga nalalabing oras ng taong 2023, at sa mga haharapin namin sa 2024, naway umiral ang tauspusong pasasalamat sa iyo. Tanggapin mo ang aming pasasalamat na walang salitang sapat para bigkasin at ipahayag sa iyo. At ngayon nawa ang pag-ibig ng Ama, ang biyaya ng kanyang anak at ang pakikipisa ng banal na Espiritu ay sumating lahat ngayon at magpakailanman sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Amen.